Pagkalunod naman at near drowning, sunod-sunod na naitala sa Pangasinan at La Union sa pagpasok ng buwan ng Mayo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Ay tala ang ilang insidente ng pagkalunod at near drowning sa mga lalawigan ng Pangasinan at La Union sa unang mga araw ng buwan ng Mayo. Sa Villasis, Pangasinan, nasawi ang isang 18 anyos matapos umuno itong malunod sa Agno River sa Barangay Amang Perez noong Mayo 1 habang naliligo kasama ang mga kaibigan. Ayon sa Philippine Coast Guard, napunta umuno ang biktima sa malalim na bahagi ng ilog at hindi na muling lumutang. Matapos ang isinawang search and retrieval operation, na-recover ang biktima bandang alas 2:44 ng hapon noong Mayo 2. Samantala, sa kaparehong araw, dalawang magkaiwalay na insidente ng near drowning ang naitala naman sa probinsya ng La Union. Sa Barangay Samara, Aringkay, agad na narespondihan ng Coast Guard personnel ang isang 3 anyos na bata na natagpo ang walang malay matapos mahulog sa isang palaisdaan malapit sa kanilang himpilan. Matagumpay na naisagawa ang CPR sa bata bago ito isinugod sa ospital. Sa bayan naman ng Agoo, isang off-duty na miyembro ng Philippine Coast Guard ang tumulong sa pagsagip sa isang batang nalunod sa Eco Park habang may swimming activity. Agad ding isinagawa ang CPR sa biktima bago ito dinala sa ospital kung saan iniulat na naging maayos ang kondisyon nito. Patuloy namang pinalalahanan ng mga otoridad ang publiko na maging maingat sa paglangoy at bantayang mabuti ang mga bata lalo na sa mga anyong tubig ngayong panahon ng tag-init. Kasama mo mula rito sa FM News Takupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.